Ano yung finished product natin mga sir? Dry adobo. Yan, luto tayo ngayon ng adobo. Pero instead na dato puti or any other brand, gagamitin naman natin is mushroom soy sauce. Yan lang kailangan natin, mushroom soy sauce, vinegar, tas garlic, tapos ito, bay leaves. Bay leaves, then ilagay natin yung chicken. Sa Pilipinas, iba-ibang klase yung style ng adobo eh. May malapot na sauce, meron yung sa amin sa Northeast dry yung gamit namin, dry adobo. Sa Tagalog iba rin, sa Pampanga iba din. Sa Pampanga medyo manamis-namis na may sauce. Sa ano naman sa norte, dry, more on dry. So ngayon gagawin natin is dry siya, dry adobo. Kasi may soup naman na kami. So yung soup namin, yun na yung sabaw namin mamaya. Pero pag wala naman kaming soup sa bahay, ginagawa ko is nilalagyan ko siya ng konting sabaw. Ipa natin to. Yung lola ko yung mahilig magganto eh. Shoutout sa'yo kay mama ba? Kay Iluminada Kalumaya Baisa. Sarap magluto yun, lola ko. So, ayan na siya. Then, garlic. Yan. Yung garlic ko, tinadtad ko na ngayon kasi mamaya gagawa ko ng chili garlic. Ano sa akin, natanggal ko lang yung dulo-dulo ng bawang. Tapos crush lang. Tapos yun na. Diretso na yan. Yung iba may kanya-kanyang style ng adobo eh. Meron yung ginigisa. Sarap rin yun yung ginigisa kasi may ibang lasa siya. Pero depende rin kasi iba-iba yung ibang taste preference yun eh. Meron yung ibang diretso lang, ako diretso ginagawa ko eh. So tabi na natin ito. Ito na siya. Garlic, yung bay leaves, chicken, and then toyo. Haluan na rin natin siya ng konting soy sauce. Kasi parang malabno yung chicken ano.
First time kong gamitin yung mushroom soy sauce na yun. May kakaibang amoy rin siya. Ayan. Ayan, mas maraming paminta. So ako, dinadagdagan ko rin siya ng konting mantika. Oops. Tsaka mga half cup ng water. Yan, okay na yan. Baboil mo lang yan. Pagka boil niya, simmer mo na siya. Tapos yun na, pagka boil niya, simmer mo lang na mga until mga 30 minutes to 45 minutes. Hanggang sa magmantika siya. Mag-reduce yan. Yan yung magiging ano niya mamaya. Papakita ko sa inyo. Full. Yan, bali, di ko muna siya tatakpan kasi may suka siya eh. So, baboil mo muna natin. Pagka boil niya, then tsaka natin siya i-simmer, then tatakpan na natin. Kaya naka full fire siya ngayon. Ayan siya. Hintayin natin siya mamaya. Ayan na siya guys, kumulo na. Pero hanggang ngayon, di ko pa rin siya inahalo ah. Ngayon ko lang siyang kumulo muna. Then mamayang after mga 2 minutes, i-simmer ko na yan. Siya, medyo nagre-reduce na ng sauce. Maya-maya natin siya simmer ah. Yan na. Ito na yung simmered niya. Then, i-reduce pa natin siya. Mahinang apoy na po yan mga sir at mama. Yan, dry na siya. Konti pa. Yan siya guys. So kita niya parang nag-separate na yung mantika tsaka yung sauce. Yung mantika niya yung masarap sa kanin. Sa simmer lang natin siya. Konti pa yan. Yan siya. Yan, luto na yung adobo natin. Ayan na siya. Tingnan niyo yung mantika niya. Humiwalay na dun sa water. Kumapit na yung soya dun sa chicken. Yan siya. Ayan, plato na natin. Kain na. Ito yung finished product natin. Kasi dry adobo. Diba?